Hi guys! Welcome back to my channel. So, nandito tayo ngayon sa Baguio. And tara, pasyal tayo. Nandito na kami ngayon sa Minesview. And nandyan yung view sa may likod. Ate, pwede ba pa amoy ng isang dahon nito? Ito to? So, ayun yung mga plants. And yung everlasting. Ayan si mama na mibili na ng mga plants niya. So, yan. Ang ganda ng sunrise. And nandun yung mga horse. Kung gusto niya mag-photo op doon. And yan yung viewing deck dun sa kabila. Kami sa St. Bernard. Yung camera sa harap po. Sige po lang po. Ito yung iba sa kabila. Dalawang nakaupo rito sa kabila. Ba't siya yung stood ka? Dito kami sa Good Shepherd. Dito tayo ngayon guys sa Campjohnhay. And dito yung Vizcos Cafe. So dun yung favorite na strawberry cake. Pero mamaya na yun, dun muna tayo mag-lunch muna tayo. Magbukas yung ramen nagi 11 something pa lang kasi, so 12 pa lang. Tambay muna tayo dito. So order na kami. Ito ma, original king. Since this one Red king. is available. Garlic chili oil. Tapos pepper broth. Top tempting ball miso and So beef. let's Pork. rise. Original na
Ano yan? Right, minus Pass the row. paper. Pass. Done. Finish or not yet finish. I'm done. Pass your papers. Oh, ayaw. Ayaw. Can I break this? Ano ko tissue eh? Para nag-exam sa We're heading to Vizcos to eat some strawberry cake. So, nandito yung Vizcos sa Photo Fog Cafe. And this is it. Let's go. Here. There you are. Excuse me. Wow. Yan na daw, ma'am. Oh, pwede ka na magbili. Thank you. Parang 4 slice lang eh. Ha? Wala si ate. Even. Sa ate wala. Would you like to make one? Wow. Dana. Pwede dapat may platito mo. This is why. Then, ultimate.
Ay, masyadong malikot. Kain na natin. Merry Christmas, ate!